Hakan Kingdom pinakamalaking lungsod, tumatawa at sinasabi na mukhang nawasak talaga ng pusa, nakakahiya ito sa ating kahanga-hanga na Panginoong Zibel, sinasabi ni Box kay Asuka na sobrang harsh niya. Naiintindihan niya siya ang may charge sa finance ng kanilang guild, pero kahit naman ganong, dapat siyang magtipid. Sinasabi ni Asuka na tipidin niya ang mukha niya, sobrang tawa niya nang matalo sila ni Black Teddy. Humihingi naman ng paumanhin si zebel sa kanilang dalawa, naghahanda siya sa plano ng Snake Guild na agawin ang kontinente. Sinasabi ni Asuka na sige, nakuha niya na, pero, hindi niya naman nakuha si Herent at Lawel, may mga alternatibo ba siya gagawin? Kailangan niyang makarecover sa kanyang reputasyon, sa pamamagitan ng pagmamadali upang makuha ang kanyang third advancement o pagsubok na manalo kay Katz, na umiyak kamakailan, sinasabi ni Zibel na hanggang ngayon, nasa era ng mga technician ang satisfied dahil sa hirap na makakuha ng high quality equipment. Pero dahil sa ibang mundong equipment ng lalaking yan, nagbago ang laro, pupunta sila sa Holy Land ng produksyon, ang lungsod ng mga dwarf para mag-recruit ng Rank 1 Blacksmith, Panmir, na naghahanda sa isang hidden class advancement upang maging rival kay Greed. Ang paglitaw ni Greed ay nagdala ng mga bagong simula sa iba't ibang lugar. At hindi yan exception sa mga kalaban na naghihintay sa dilim. Bon Cost Principality, ikatlong templo ng Yatan Church. Ngayong natapos na ng lahat ang pagpuri sa Diyos na si Satanas. Mga mananampalataya, Maligayang pagdating sa pinakabagong pari. Sa isip-isip ni Yura na ang successor ni Malakas ay level 420, isang ikaapat na advancement NPC. Gaano kaya kalakas ang unang lingkod at paano na control ang halimaw na yun? Sinasabi ni Likaos na ngunit bago yun, mayroon pa ring isang tao sa bulwaga na ito na kulang sa puso patungo sa dakilang Diyos na si Satanas. Kailangan niya pa ring bumuo, umalis siya sa ikawalong lingkod, Yatan Church Second Servant Likaos, may lumabas ng notification na ang Quest, Path of Penance, Ranked SS Quest ay nalikha, Path of Penance. Ligtas na nakilala ang unang lingkod, Clear Rewards, Unknown. Quest Failure, Unknown, sa isip-isip ni Yura na makikita niya na sa wakas ang unang lingkod, ngunit sa kabila ng ito ay High Level Quest, ang paglalarawan ay malubhang kulang. Kung ganito, hindi siya makakatulong kay Yang Wu na nangangailangan ng blessing ng Diyos ni Yatan. Anyways, ito ang panahon para sa mga pagbabago, nagtataka siya kung ano ang mga paghahanda ng ginagawa ni Yang Wo. Sinasabi ng matabang lalaki na good work sa broadcast ngayon. Dapat busy siya ngayon, sinasabi ni Yang Wo na oo, dalawang oras lang siya nakatulog sa last couple of days. Lalabas siya ngayon, uuwi na siya sa wakas, hindi niya talaga maisip ang broadcasting. Kung magkakamali siya sa pag-participate sa isa pang tournament, mamamatay na talaga siya. Pagkatapos gawin ang lahat ng mga broadcast at commercial na ito, ang naiwan na lang sa kanyang ay ang black powder upang itago ang buhok na nakakalbo, may tatlong buwan na din ang natitira hanggang sa mabuo ang building, I guess satisfy really is the best way to earn money, mula ngayon, labing apat na oras kada araw siya dapat maglaro ng satisfy. May payo din si Yira. kung gusto niyang maintain ang kanyang kita, kailangan niya tuloy-tuloy na mag-produce ng unique rate ng equipment, pero noong huling buwan, wala pa siyang nakikita epic raid equipment, pero ngayon na iniisip niya, hindi niya na alam ang tungkol sa balita, o oh, di ba medyo delikado, card news. May surge of popularity sa pag-explore ng hell para makuha ang demonic beast na Memphis, dahil sa maling impormasyon, damadami ang mga pinsala. Card news, ipinagbigay na ang mapa ng legendary Water Clans Kingdom Siren, sinasabi ni Grid na ang unang nakatuklas ng Siren. Hindi niya alam kung sino ito, pero I bet sila ay may isang ton of titles. Kailangan niyang pigilan ang sarili niya, hindi siya dapat magselos kung gusto niyang alagaan ang buhok niya. May fiesta ba, may special ba ngayon? Sinasabi ng mama ni Yang Wu na pinupush niya ang kanyang sarili kamakailan lang. Dapat may masarap siyang pagkain man lang, sinasabi ni Greed na nakakuha siya ng mostly kimbap kamakailan lang. Ang kimbap ay karaniwang isang Korean seaweed roll, Sinasabi ni Sihi na sabi nila kung kulang siya sa tulog, tataas ng 23% ang chance niya na maagang mamatay kumpara sa ibang tao o pa. Tinatanong ni Greed na hindi ba siya masyadong nag-aaral? Nagpapasalamat naman ang papa ni Yang Wu dahil sa pagsisikap para mabawi nila ang lahat sa kanilang household. Sorry sa mga pagkakamali niya at lubos din siyang nagpapasalamat sa kanya Yang Wu. Pero kung may tungkulin pa siya na protektahan ang kanyang pamilya na nagbibigay sa kanya sa mga balikat, pwede niya na yan bitawan. May karapatan din siya na maging malaya at tupa din ang kanyang mga pangarap. Wala siyang alam sa kanyang trabaho, kaya hindi niya siya kayang tulungan. Pero siya ay laging nandito sa tuwing napapagod siya. Natouch naman si Greed sa sinabi ng papa niya, pagsapit ng gabi, bumango si Sihi at sinasabi nito na uhaw na uhaw siya. Napansin niya na bukas pa ang mga ilaw sa isip-isip ni Sihi na don't tell me. Hindi pa rin tulog si Opa ng mga oras na ito? Napapamura at sinasabi ni Yanggu na mas maraming member dito kesa sa fan cafe niya. Hindi lang isa o dalawang tao, kundi limandaang libo ang difference. Hindi siya makapaniwala sa isip-isip ni Sihi na nag-aalala na talaga siya sa kanya. Wala na ba siyang magagawa para tulungan siya? sa isip-isip ni Yang Wu na mula ng pagkawala ng mga isyu tungkol sa kanyang pamilya at pera, ang kanyang mga pangarap ay naging hindi malinaw. Naiisip niya ito habang tinitingnan niya ang building under construction. Pero ngayon ay achieved niya na ang lahat, anong gagawin niya ngayon? Kung fill up niya ang canvas niya, kailangan niya lang ng mas malaki. Bukas, magdedesisyon na siya, sa Winston Castle, maraming tao sa Smithy ni Khan. At sinasabi ng mga tao na ito ang cons blacksmith na madalas na nagpapakita si Grid, di ba? Tingnan ang plate armor na ito, ibang level ito kumpara sa ibang blacksmiths. Pwede daw ba niya makita ang mga longsword at helmets? Magkano ba ang greatsword na yan? Sinasabi ni Ka na sa kabila na may apat na trabahador, walang sandali para magpahinga. Maganda ang blacksmith na plano niya na ibibigay kay Grid, pero bakit biglang ang dami ng tao? Sinasabi ng tao na dumating na sigurado lang exaggerating siya. Mukhang ba mabate siya ngayon, si Eufemina pala ang dumating at sinasabi nito na matagal din sila hindi nagkita kan. Nagulat at sinasabi ni Kan na tingnan niya kung sino ang dumating. Si Eufemina, ang tagal nating hindi nagkita, sinasabi ni Eufemina na first time niya dito mula sa item production competition. Ayos lang ba siya, medyo nagde-develop na din ang Winston, ang bagong Panginoon ay dapat nakahangahanga, sinasabi ni Khan na oo, mula sa narinig niya, kahit may katotohanan na hindi niya alam, narinig niya kay Grid na umalis siya para maghanap ng ilang item production method, nakakita na ba siya, sinasabi ni Euthamina na nandito siya dahil dito, halos mamatay siya habang tumatawid sa kontinente, pero isang kahanga-hanga na experience. Kailangan niya ng request para sa produksyon ng pinakamahusay na orb, Nasaan si Grid? Nate name, Euphemina. Klase, Duplicator Perfectly Copy and Game A Target Skill. Title, One Who is Qualified to Become a Hero Hindi ka madaling magsawa, mabilis na lalago ang stats mo. Title, Competitor High Luck Stat Ang Applied, Maaari Gamitin ang Skill Roll the Dice. Title, Kaibigan ng Water Clan. Pwede ka makahinga sa ilalim ng tubig ng matagal, hindi bumababa ang bilis ng movement habang nasa ilalim ng tubig. Magkaroon ng mataas na affinity sa water clan, title, isa na tatanggap ng mga biyaya ng araw. Health plus 2000, mana plus 2000, kapag sa ilalim ng sikat ng araw ang kapangyarihan ng lahat ng kasanayan ay tataas ng 7%. Kapag sa ilalim ng sikat ng araw ang kapangyarihan ng lahat ng mga kasanayan na kaugnay sa fire ay tataas ng 16%, smithy bayan. Maraming tao doon, kaya mas mabuti na tingnan ang daan na ito, wala siya dito mula sa international competition dahil sobrang busy niya, ngunit may impormasyon na madalas na dumating at umalis dito ang isang pinagkakatiwala ang subordinate niya, sinasabi ni Shay na kahihiyan na kanilang hinarap, hindi sila ang mga tao na dati natalo nila, tumaas ang stealth nila sa level 6, tsaka, this time may shadow na sila. Tuturuan natin siya ng parehong sakit, at may precious na nakuha sa iyo, Sinasabi ni Shay na ngayong araw, kukunin nila ang buhay ng subordinate ni Greed, ipapakita nila sa kanya ang missing sa mga assassins ay hindi bagay sa pagguhulang, sa Winston Castle, Summon Knight Lowell, Summon Knights. Kung mag-respond ang knight sa tawag ng kanilang Panginoon, agad sila ipapatawag at hindi alintala ang distance. Cool down, 36 hours, sinasabi ni Lowell na dumating na si Knight Lowell. Tinatanong ni Grid kay Irene kung nag-enjoy siya kahapon. Sinasabi ni Irene na oo nag-enjoy din siya, tapos magtatrabaho din siya ngayon. Sinasabi ni Grid na maupo siya Lowell, sinasabi ni Lowell na contact me through a message kung ito ay normal situation. Ang summon night ay isang skill na may matagal na cooldown, kaya isave it for an emergency. Tumatawa at sinasabi ni Grid na anong emergency ang maaaring magkaroon kung siya ang pinakamalakas. Sinasabi ni Lawel na masyado siyang walang pag-iingat at sabihin niya kung bakit siya pinatawag dito. Sinasabi ni Grid na gusto niyang maging panginoon, gumawa siya ng plano. Sa isip-isip ni Lawell na sa wakas nagdesisyon siya. Pagkatapos ng international competition, patuloy niyang sasabihin sa kanya na panahon na para siya ay gumawa ng hakbang na karapat-dapat sa kanyang walang kapantay na pag iral Mukhang nagbunga na sa wakas ang pagpester niya, matagal niyang hinintay ito para sa isang malakas na tao na maging unang user na naghamon para sa seat of emperor. At magkaroon ng papel ng designer na namumuno, sinasabi ni Grid na ano sa tingin niya. Isang bagay na pinag-isipan niya ng huling nagdaan linggo, posible ba? Sinasabi ni Lowell na syempre posible, pero para magawa yan, may kailangan muna siyang gawin. Upang magkaroon ng lupa, kailangang magkaroon ng impluensya. Pero dapat niyang buwagin ang Sedeca Guild, bumuo siya ng bagong guild, at dalhin sila dito. Hindi magkakaroon ng resistance sa pagbuwag ng guild. Hindi maaaring deny ang matatanggap na benepisyo sa kanyang mga equipment. Sa isip-isip ni Grid na totoo na pagkatapos niyang sumali sa Sedeca Guild, niligtas niya sila mula sa mga sandali ng krisis ng maraming beses. Wala rin siyang ginawa na mali sa kanila, may sapat na justification. Hilingin niya na lang na lumipat sila sa mas malaking bahay, sino ang tatanggi? Sinasabi ni Grid na sige, gawin natin yan, may natanggap si Grid ng mensahe. Si Eufemina, nasa blacksmith siya ni Can, bigla nagulat si Grid na nalaman niya na si Eufemina pala ang nag-message sa kanya. Tinatanong ni Lowell na kung ano ang problema, sino yung tao na yan. Sinasabi ni Grid na nakakatakot siya na may epic class. Nangako siyang gagawin ang equipment niya, pero kung makakagawa siya ng isang mababang epic na rating, malamang may determinado siya na harasin siya. Sa isip-isip ni Lawell na sa tatlong epic class, ang pangalan ng huling tao na tinago ang kanilang identity ay si Eufemina, ngayon sa tingin niya, may magandang personal connections din siya. Sinasabi ni Lawell na kung ito ay user na may epic class job, malaking tulong sila para sa kanyang mga plano, ano sa tingin niya tungkol sa pagsali sa kanya sinasabi ni Greed na medyo uncomfortable siya sa kanya, pero tama yung sinasabi niya. Kasama pa siya, kaya hindi siya pwede magpadala ng kahit kanino lang, sinasabi ni Lawel na magiging perpekto siya para dito, sa ibang lugar, ito ay well worth the wait. Nagtataka siya kung kailan siya dadaan, nakakahiya isa siyang kawawang tao na may rank 900 sa Unified Rankings, pero ayon sa impormasyon, close siya ni Greed, di ba? sinasabi ni Shay na sasabihin niya ba na parang lumitaw na ang kontrabida? Ito ay dahil sa lahat ng maling nakita niya sa boss kaya wag niya siyang sisihin orator. Ang tanging sandata na maaari nilang equip ay ang mga box na may mahihirap na attack power, ang kanilang tanging attack skill ay spiteful tongue na may cooldown na matagal para makabawi. Walang defense o escape skill sila pati ang health na mas mababa pa sa magician. Ang mga orator ay maaaring umunlad lamang sa pamamagitan ng quests at sa combat sa pamamagitan ng pagsasalita. Dahil dyan isinasaalang-alang ito na pinakamasama na klase, iniiwasan dahil sa hirap nito. Sa isip-isip ni lawell na kung paano siya ipinadala ni Grid sa mga odd jobs, hindi pa niya alam at kung may ibang tunay na paggamit para sa mga orator. Obvious na military moral ang isa sa kanila, ngunit walang hihigit pa sa isang maharlika kundi sa isang orator. Ang isang orator ay maaaring gumalaw para sa puso ng masa. Depende sa paggamit nito, ito ay isang klase na pwedeng bagay ang authority, syempre, depende pa rin kung makakasurvive sila sa kaguluhan na yan, sinasabi ni Shay na hindi ito pwede, para sa isang orator na kontrahin ng pincer attack mula sa mga assassins, sinasabi ni Curb na hindi niya dapat mablock ng book, yan ba ang sword ng psychopath na yan, ito ang ginamit ng Butcher of the Streets, mass-produced 100 sword prototype. Rating, Unique Kapangyarihan ng Attack, 423 Durability, 4951 Firsts. Attack Speed, minus 2 na Accuracy, minus 7 na mga restrictions ng usage, level 230, strength 300, beginner sword mastery, isang pagsubok na gawa ng legendary blacksmith G. Ito ay isang design na ginawa bilang reference ng Dane's Leaf Reproduction na nagtagumpay sa pagpapakita ng magandang attack power. Gayunpaman, binibigyan ito ng kaginhawaan na nagre-resulta sa karagdagang ng mga function. Sinasabi ni Huroy na orihinal siya ay kaawa-awa lang na tao na baka dumaan lang sa mga salita niya. Pero noong araw na nakita niya ang Panginoon niya, first time siya nakatanggap ng S-Rank Quest. Sinasabi ni Shay na anong kaabnoyan ang pinagsasabi niya habang naglalaban sila. Dagdag pa ni Roy na ang nilalaman ng quest ay magtiis mula sa impyerno na prison cell ng daan at oras. Kahit magtiis siya ng walang hanggan, tuloy ang quest. Isang masakit na panahon, kahit gaano siya magtiis, walang kahit isang ilaw ang sumisikat sa kanya. Nang nagsimula siyang mawala ng lahat ng pag-asa, naniniwala siyang walang magiging magandang mangyayari kahit anong gawin niya. Ang kanyang master, Panginoong Grid, sinira ang pitch black ng mga pader at iniligtas siya. Higit pa dyan, nagbibigay siya ng bagong kapangyarihan para sa sarili niyang kulang. Nakakakita siya ng walang katulad na bayani sa lahat ng kasaysayan. Sa isip-isip ng tatlong abnoy na puno ng emosyon ang puso niya. Ito ay nakakaantig na kwento, si Grid ay kahanga-hanga na tao. Hindi alam ng tatlong abnoy na nahuhulog na sila sa skill ni Heroy. Nagayuma siya sa nakaka-interes na kwento, parang siya ang naging pangunahing tauhan sa kwento. Nawala ka na sa realidad, hindi mo kaya ang sitwasyon. Tatlong segundo siya nalilito, sinasabi ni Shay na ano ito. Ang lahat ay gumising, ito ay weird na skill. Sinasabi ni Heroy na ang mga kontrabida ay nagkamalay na. Ang lakas ng loob nila na hindi pahalagahan ang kanyang master? matalino ang salita ng kanyang dila. Tumaas ang moral mo, ang susunod na atak ay garantisado na maging critical hit. Sinasabi ni Huroy na alam ba ng mga nanay niyo na ginaganya niyo ang mga tao, gamit yung maruming dila. Naapektuhan ka ng spiteful tongue, bumaba ng 30% ang iyong depensa at pag-atake. Sinasabi ni Shay na delikado yan, andyan na siya, umatake na si Huroy at ginamit niya ang unbreakable justice. Unbreakable Justice, level 1, 88.1 na nag-deals ng aid attack, equal ng 650% ng iyong attack power. Cost ng mana, 500 cooldown, 100 segundo, critical, 10,180 na pinsala. Nagdurusa ka ng fatal attack, wala ka na senses, sinasabi ni Shay na imposible. Paano nagamit ng Orator ang high level skill tulad ng Confusion Link? Ikalawang klase, Apostle of Justice's Partner, isang walang katulad na katapangan. Kapag kasama mo ang Apostle of Justice, lahat ng stats ay tataas ng 20%. Maaari gamitin ang mga skill Unbreakable Justice at Sacrifice for Justice. Title, one who overcome hardship at may sobrang mataas na lakas ng isip. Hindi mapapasuko sa anumang pagsubok, maaari gamitin ang skill na Strong Will. Sinasabi ni Huroy na ito ang lakas at sandata na ibinigay sa kanya ng kanyang panginoon dahil sa kanyang kahinaan. Ang paglilingkuran niya lang ay ang kanyang panginoon. Sinasabi ni Shea na hindi niya maiiwasan ang kanyang pag-atake. Sa isip-isip ni Shea na tinago niya ito para kay Greed. Hindi siya makapaniwala na kailangan niya ito gamitin sa isang orator lang. Tinawag ni Shea si Kazem, nagulat naman dito si Heroy sa biglang paglabas ni Kazem, Tinamaan ito sa kanyang liig at nakatanggap ito ng apat na libo isandaan at apat na puna pinsala. Sa isip-isip ni Heroy na bigla siyang lumabas sa mga shadow. Sino siya? Sinasabi ni Kazem na naiwasan niya ang isang fatal attack. Maganda ang kanyang senses, sinasabi ni Shay na sige. Pwede na silang gumalaw ngayon, sinasabi ni Curb na henchman bastard siya. Huli na ang pagsisisi na hindi alam ang kanyang lugar. Upang patayin si Grid, na-cleared nila ang isang S-rank mission para sa Assassin Association at gumastos ng isang ton ng pera para ma-hire siya. Third Advancement Assassin NPC siya, siya si Kazem, sinasabi ni Huroy na Kazem. Parang narinig niya na ang pangalan niya noon. Pero anyways, Third Advancement NPC ito. Magiging sobra hirap siya sa kanya, pero kung iiwan niya sila dito, ang mga naglalayon sa kanyang Panginoon lamang. Paano niya matatawag ang sarili niyang knight? Gulat na gulat si Shay at sinasabi nito na isang wyvern. Hindi lang siya naka-overgeared, kundi may malakas siyang pet. Isa ba siyang version na mahinang greed? Sinasabi ni Heroy na Panginoon ng Langit sa itaas ng mga grassland. Maging abo sila, dahil siya ang kanyang wyvern, tiyak na kaya niya. Lord of the skies above the grasslands, tumaas na ang moral. Lubos na tumaas ang attack power at magic power, may sumabog sa mga bundok sa labas ng bayan, may sunog, tumawag ng mga guard. Sinasabi ng guard na Kapitan Jude, kailangan nating magmobilize ng mabilis. Bigyan niya kami ng order, sinasabi ni Jude na Jude patayin ang apoy. Para patayin ang sunog, maghanda ng mabuti, para patayin ang apoy, kuha sila ng electric fan. Maghanda ng electric fan, sa isip-isip ng guard na plano ba niya na pahanginan ang apoy, masusunog ang mga bahay. Hindi yan masyado malayo, sunog daw ba yan, pumunta din ang mga customer at sana walang mangyari ulit. Sinasabi ni Eufemina na hindi ito sunog, kundi isang pagsabog. Hindi niya alam kung sino yan, pero ang paraan ng paglaban nila ay medyo flashy. Curious siya, bagong skill ba ito? Sinasabi ni Grid na komplikado talaga ang Holy Light Armor. Kung gusto niyang malaman ang kanyang pagunawa sa isandaang porsyento, magtatagal ito. Nagmamadali si Lawell at tinatawag niya ang kanyang lord niya na si Greed. At sinasabi nito na ito ay report mula sa mga guard. May malakas na pagsabog sa labas ng lungsod, ang lokasyon ay malapit kay Can Blacksmith. Sa isip-isip ni Greed na may nangyari ba kay Can, nagtataka si Huroy kung paano napigilan ng breath ng isang wyvern na maaaring patayin ang karamihan ng mga user. na ng isang asasin na mababang depensa. Ginamit ni Kazem ang Ray's Shadow Soldiers, sinasabi ni Kazem na maglalaro muna siya ng konti. Inataki si Huroy sa likod at nakatanggap siya ng 4,010 na pinsala. Sinasabi ni huroy na naalala niya na nakakarinig siya ng mga sabi-sabi habang nasa biyahe siya. Third Advancement Assassins natuto siya ng mga espesyal na skill tulad ng Shadow Manipulation. At tinawag ang NPC na yan na Master of Shadow Manipulation. Siya Bayan hindi niya hahayaan na magkita sila ng Panginoon niya. Ang Apostle of Justice's partner's bravery is peerless. Ang iyong kasalukuyang health ay bumaba ng 20%, kaya ang lahat ng stats ay tataas ng 30%. Siya si Huroy isang knight, hindi niya hahayaan kahit isang hakbang. Tinamaan si Huroy at sinasabi nito na isa siyang bastard. Sinasabi ni Shay na paano na magiging katulad nila siya sa future. Sinasabi ni Sniffer na may mga spectator na, sa isip-isip ni Shay na nakakuha ng atensyon ang pagsabog na yon. Kailangan nating mabilis na lumabas dito, sinasabi ni Shay na tapusin niya na ng mabilis Kazem. At tumakas na sila, sinasabi ni Kazem na hindi na ito masaya. Sobrang loyal niya, tapusin niya na ito ngayon, may gumamit ng race shadow soldiers. At inataki si Kazem, sa isip-isip ni Kazem na hindi niya yan mga shadow sinasabi ni Kazam na paghuhusga sa kanyang maputi na balat, hindi siya asasin. Kaya niyang gamitin ang shadow manipulation, gumagamit ba siya ng ilusyon? Ito ay magiging mahirap, sinasabi ni Euphemina na mukhang skill na kahit nubis kayang gamitin. Sinasabi ni Kazam na pinapatawa niya siya sa nonsense na yan. Patuloy niyang gamitin ang teknik na yan kahit kailang gusto niya. Ang mababang ilusyong na yan, biglang nagpakita ang mga pavranium ni Greed. Nagtataka naman dito si Kazem, sinasabi ni Shay na dumating na ang bastard na si Greed. Tinatanong ni Greed kung sino sila, at sino ang mga bastard na ito. Sino yung nagpapatay sa night niya, sinasabi ni Lawel na buti nakahabol sila, salamat sa fly ni Greed, bilis niya at maghil na. Sa isip-isip ni Shay na ang kanyang tigay sunod ay nakapaghintay pa ng matagal. Hindi niya ito akalain, ang bilang ng mga tao ay dumami agad. Sa isip-isip ni Kazem na isang artifact na kumikilos sa sarili niya, nakaka-interesting ito. Pero ang mas mahalaga, ang sing-sing na suot niya, tiyak na sing-sing ito ni Doran. Nagiging interesado na siya, mas mabuti na alamin muna bago lumaban. Sinasabi ni Shea na kinakailangan mamatay si Greed kahit anong mangyari. Kazem, siya na ang bahala kay Greed at sila na ang bahala sa iba. Biglang nawala si Kazem, nagulat si Shay at sa isip-isip nito na saan siya pumunta. Sinasabi ni Lowell na mukhang binaliwala siya ng kanyang kasama. Dapat nating ilagay ang natitira sa bilangguan, makikita ng Panginoon ang mga pag-aari ng isang nakakulong na kriminal, magdesisyon sila kung paano itapon ang mga ito pagkatapos ma ang kanilang mga items, maaari nilang hilingin sa kanila na ibigay ang mga items na kanilang pinili kapalit ng kanilang buhay, tinatanong ni Greed na kung narinig daw ba nila ang sinabi ni Lawel, tulad ng sinasabi ng kanilang smart bookkeeper, ikulong sila.